ka pa lang. Binata ka, di ba? Opo. Diyos ko, sabi ko kay Elita, nag-alala ng nanay mo. Eh, siyempre, hindi ka naman lalabas kung hindi kita sinabihan na sige, pumunta ka, di ba? Opo. Ano lang kasi yun eh. Ang cool na kaibigan ko. Eh, bakit ka nabi sumakay, B? Magkaano, sabi ko, antay ka lang. Kasi, hindi pa sila nakaalis. Ako nagutom na. Pag sinisakin na ano, ganun. Yung ano, yung Kaibigan mo ba talaga yun? Baka hindi mo yung kaibigan. mabait lang po, may diba? Kaya sa akin, ano pala sila eh, sa ano ng, ano yun? Bakit kasi hindi mo yung kaibigan, B? Bakit ka pinaalis sa walang direksyon? Wala, pinasakay ka na, ano sinakyan mo? Taxi? Ban po. Akala kasi nila pasahero lang ako, tapos hindi ko alam na nawala na. Wala ka, B. Ban pala yun. Buti hindi ka napahamak. Nangunguha yun. Nangingidnap yun. Pag ikaw sa akin, sabi ko. Hindi ba pinicturan yung ano, yung plate number? Hindi na po. Hindi naman na masari lang yung banban. Pero yung mga pangalan niya, Bi, ban pala sinakyan mo. Bakit ka sumakay? hindi ko po alam eh. Nangunguha yan. Buti hindi ka kinidnap. Hindi naman po. Ano ka ba? Na hindi naman nila alam saan ka pupunta. Bakit ka sinakay? Pero sabi ko, hindi naman to ano, masamang tao kasi namasalan lang naman yung driver. Tapos sila sa akin kita na kung saan mapunta. Sabi ko po, sige lang, ano lang tayo sa unan. Tapos sabi ko, hala ka. Sa park na ako, iba na akong lugar. Yan talaga, maligaw na ako dito. Yan tayo, be. Ayan mga guys. Yung apo ko yan sa pamangkin, si Renz. Diyos ko, kanina pa po, Lord. Kanina pa po kami napaikot-ikot. Kasi ano, ako ang may responsibilidad eh. Ayan yung driver namin. Ayan, oh. Hindi niya kabisado dito yung Lunita. Ngayon lang siya nakarating. Ayan, thank you, Lord. Thank you po. Nakita namin si Renz. Thank you. Responsibilidad kita, Enko. Ipasok. Kaya siyempre, akong kausap mo. Akala ko nga nun, ano, hindi ako nun kidnapper. Tapos, vlogger pala sila, meron mga requirements na kita sa akin, mga picture. Pinag-interesan ka ng mga ganun, vlogger. Hindi ka tinurot sira ulong vlogger. Singad to na. Tapos, ano, pinag-interesan ka, inaano ka na para ka i-vlog. Inano kanila kasi dapat inano kanila sira walang vlogger na yun. Hindi sinabi pangalan nun ay. Kasi aanuhin ko eh. Sinabi ko yung pangalan nila. Mababait naman po. Akala ko lang. Mababait dapat inano ka sa polis na ano, na naliligaw ka na kasi hindi mo naman to dito alam. Hindi nila alam na naliligaw ako. Hindi nila alam na naliligaw ako. Kasi hindi ka nagsabing naligaw ka. Opo, yun na nga. Tapos, sabi ko, akala ka nasa park na ako. Yun talaga bumaba ako. Ikaw ah. Hindi ka sigurado ka? Hindi ka yung magpamasahe? Ay kanina? Oo, sa sinakyan mo? Masahe lang ako kasi ano, humingi. Kagabi na nawala, kinuha ako. Pinakaya sa van. Yan na, binapilyo si James. Yan mga guys, yung apo ko sa pamangkin. Pinakaya siya sa van, hindi na siya sa pamangkin.